Magandang umaga. Ang ganda ng weather ngayon. Again, yung weather sobrang ganda. May pasok ulit tayo. Ayan. May pasok ako ngayon. Ang pasok ko ngayon is 10 a.m. to 7 p.m. So mid shift tayo ngayon. Ang ganda ng weather. Perfect. Ano pa lang ngayon 10 o'clock, maaga pa, pero yung init hindi pa masakit sa skin yung weather. Mamaya nitong tanghali, grabe ang init, masakit sa balat yung init, pero ngayon okay lang, carry lang, hindi pa naman masyadong masakit sa balat yung init. Pakita ko sa inyo ito, naka-sale yung bahay na to. Yan, yung bahay na yan sobrang cute, ang liit lang pero malamang 500,000 yan. Ang cute ng bahay, no? Malamang 500,000 yan na sa ano kasi namin dito, kasi sa amin sa city kami nakatira, tsaka mahal yung mga bahay dito kasi malapit lang sa lahat. Ayun nga, sa city kami nakatira. Sobrang mahal na ng mga bahay dito. Kahit mangupahan ka lang, ang mahal na ng upa ng mga bahay dito. Sabihin na natin na nasa, hindi ko lang sure kung magkano talaga yung pinakamurang upa dito. Kasi hindi kami nag-uupa ng bahay eh. Yung bahay ay sarili namin. So siguro mga yung pinakamababa is nasa 2,500 US dollars. I-convert natin sa Pilipinas is nasa more than 100,000 pesos yung pag nag-upa ka ng bahay dito. Maliit lang yun ha, nasa 1 kwarto lang yun yung ganong presyo ng upahan mong bahay dito. Mahal dito sa Colorado eh, tumira. Ayan, malapit na tayo sa work. Nasa parking lot na ako. Friday ngayon pero busy na yung store. Maraming naka-parking na sasakyan. Busy. Ang ganda kasi ng weather eh. So yung mga tao ni-enjoy nila yung weather. Lalabas talaga sila. Mamamalengke, mamimili. Ganun. Yan. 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 Ganda ng bulaklak oh.